kabangs, welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? Kung first time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at bell notification para notify kayo every time nag-upload ako ng bagong video. And for today's video, tayo ay mag-mukbang ng this is not a donut, this is not a croissant, but croissant plus donut equals to Cronuts. Ayan. Thank you so much ating sponsor for today's mukbang, guys. Ito yung kanilang yan. Actually, namukbang ko na siya dati pa. Meron na silang mga branches or mga stalls sa malls. Ayan, thank you so much kay Madam for giving me this wonderful donuts. Ayan guys, sarap-sarap. Ito yung kanilang mga different flavors, guys. They call their products as Cronuts kasi combination siya ng croissant at saka donut. Ayan. Ito maliliit na to is bite size ng mga malalaking Cronuts. So bite size to ng big Cronuts. In English ko lang siya. Ayan guys. So bago ang lahat, thank you so much po sa ating mga members sa ating channel. Shout out to the following members. Ayan. So alam niyo naman na pag small business owners from Davao, tinutulungan ko sila to promote their products. If you want to order this kind of foods, sweets, you can contact them at ipag-flash ko na lang dito. Ayan guys, so they deliver din sila house to house sa mga gustong makatry ng kanilang product. So without any further ado, let's eat guys. Siyempre hindi ko siya uubusin kasi hindi ko to kaya, dami-dami. Ayan, itatry natin itong kanilang flavor. Ano ba to? Ito mamaning flavor. Ayan, sarap siguro nito. Overloaded yung kanilang palaman guys. Meron din silang Facebook page kung saan doon kayo pwedeng mag-order na kanilang mga foods. Thumbnail. Siyempre, hindi ko ito kayang ubusin guys. Dami nito. Kung di nyo trip ang mga ganitong donuts kalaki, Cronuts kalaki,
Hindi ninyo trip ang ganito kalaking donuts. Meron silang bite size. May free na wooden fork na maliit. Try natin. Hindi siya yung katamis. Tama lang yung tamis niya. Bearable naman. And sarap. Sarap. Ako, I tell someone or I tell the seller if hindi masarap yung binibenta nila. Pero sa mga ganitong food guys, hindi siya masyadong matamis. Ang ganda ng presentation nila. Super yummy. Tingnan ang mga food sila, di ba? Tingnan nyo. Tingnan nyo. Diba? At sobrang parang heaven. Kung nasa heaven na ako. Kung first time dito sa aking channel guys, don't forget to subscribe and like this video. And pa-member din kayo kung trip niyo, just click the join button para maging member kayo ng aking Kabas Family Internal Organs. Alam nyo, yung mga ibang mukbanger na nakikita ko, inuubos talaga na yung pagkain. Pero sa akin guys, hindi. I share this to my friends, my family. Wala pa akong diabetes guys ha. Hindi rin ako high blood. So okay lang. Layer siya guys, pero per layer niya meron siya palaman. Ayan. Hindi siya like this, hindi siya parang ganito lang na nasa taas yung flavor. Nasa gitna din dito. Parang naka-half siya dito. Ito yung gitna niya, half na niya. Ayan. So syempre, coating donut, may butas sa gitna. Pero croissant ang kanyang bread. Nung na-try ko ito dati, nagsisimula pa lang sila noon. And nag-experiment pa sila ng mga flavor. Pero ngayon na perfect na nila. They started, I think last year, last year. And para matikman nila ito sa Baguio City. Tapos dinala nila ito sa Davao. And we were very happy and lucky kasi at least meron ng ganito. Matitikman na natin siya. Kasi super trending ito sa Baguio eh. Problema, mahina siya ngayon kasi pandemic. Pero they do deliveries. Nag-deliver sila. Mag-charge lang kayo kung magkano yung deliver, kung masyado malayo. Pero guys, I tell you, sarap. You will not regret. Nababayaran nyo siya kasi sobrang sulit. Hindi siya puro hangin kasi. Malaman talaga siya.
isa pa lang yung nakain ko, busog na ako. Meaning malaman talaga siya. Ito, pamimigay ko sa mga my family over there watching, listening to me. And if you want to order and try these cronuts, guys, just contact their Facebook page. I-flash ko dito yung Facebook page nila together with the contact number. And pwede siyang i-deliver sa inyo right in front of your door. At na matry rin nyo ang cronuts ng Davao. I think sila yung pinakauna na may ganito sa Davao. Pagkakaalam ko. If not, comment down below. Ayan guys. So, thank you so much po sa pagsama sa akin sa aking taste test. Hindi ko siya inubos kasi hindi ko kaya. Ang dami. Nabusog na ako sa isa pa lang. At sa tatlong bite size. Thank you so much po for trusting me with your products. Sa napakasarap na cronuts in. And please don't forget to subscribe to my channel and like this video. And pakashare na lang din. This is very affordable guys. The prices are here. Prices. And very masarap siya. Hindi ako binayaran. This is based on my own opinion. Okay siya sa akin, hindi masyadong matamis. Tama lang siya. And affordable pa siya. So, bili na. Thank you so much for watching guys, and I hope nag-enjoy kayo sa aking display at sa aking taste test. Nag-iisang donut. Nabusog na kasi ako. Hindi ko na kaya mag-second batch. Ayan. Bye, and always love your family and always be healthy. And please be careful kasi ang daming tumataas yung cases ng Philippines guys. So please mag-amping kayo, mag-ingat kayo, and always wear your gloves, alcohol, and stay at home kung wala kayong importanteng lalakarin. Okay, right? Okay, bye. Okay guys. Bye. Always love your family.